Check, mic check. Pakinggan mo. Low. Okay na yan, pakinggan mo. Hi guys! Welcome to my YouTube channel again. For today videos, gagawa tayo ng Foxy eye makeup look. Ano nga ba yung Foxy eye makeup look? Ito yung mga look na karamihan na ginagawa ng mga makeup artist na sa mga model. Ayan, sa mga photoshoot. Like katulad nila Bella Hadid, Kendall Jenner. Nabubulol talaga ako dun. Basta si Kendall, ayan. Yung looks nila yung parang banat na banat yung eyes nila. Sobrang nakalip yung eyes nila. Tapos more on focus lang sila sa eyes nila. Tapos sa face, bronzer, ganun. More on liquid eye lang sila. So, let's start. Yung first na gagamitin natin is etong Garnier Micellar. Panglinis to ng face. Ayan. Kung gumamit kayo ng kahit anong panlinis ng mukha nyo, pwede wet wipes, ganyan. Kung anong toner na meron kayo dyan, wag lang alcohol, Bessh. Kasi masakit sa mukha yun. Sunog yung mukha mo nun. Dapat laging naka-prep yung skin nyo pag mag-apply kayo ng makeup. Tapos yung next na gagamitin ko, itong Lakas Organic Mist. Pang ano siya, pang-firm siya ng face and then pang pa-refresh siya. Mabibili nyo to sa Watsons, yan. Spray nyo lang siya. Tapos, pag mag-spray kayo, huwag kayong madaldal. Kasi makakain na siya. Okay? Shake, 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 shake. Kung wala naman kayong ganito, mag-moisturizer na lang kayo. Kasi ito yung ginagamit ko muna talaga. Nakakatulong siya magpa-ganda ng makeup. Ayun. Tapos, nakakalambot siya ng face. Magpa-primer lang ako using this one. Yan. Sassy Lady. Nabili ko siya sa Shopee. May nag-message ba sa inyo? Salamat, Shopee! Ito, pang minimize siya ng pores nyo. Tapos, pang patagal din ng makeup. Ayan. Ganyan yung itsura niya pag in-apply mo. Okay? Mag-a-apply lang ako dito sa mga SpongeBob kong mukha. Yeah, it's SpongeBob. Ang ganda na itong primer na to kasi ang smooth niya sa face. Tapos pag nilagyan mo siya ng foundation, sobrang ganda ng pagka-apply mo. Lapat na lapat. Plakadong plakado. Yan, apply mo lang siya. Tapos malagyan ng primer yung face mo, gamit ka na ng foundation. Any foundation. Ako, ang trip kong gamitin ngayon yung Ever Bilhen ako na foundation. Yan, this one. Yung shade ko dito is Sandstone. Yan. For sure naman, alam nyo kung saan mabibili to. Sa hardware. Okay. Maglalagay lang ako ulit dito. Lagi ko trip dito maglagay talaga. So, gagamit lang ako na tong flat brush. Yan, flat. Ang ihi na anak ko. Pasensya nyo na guys kung may maririnig kayo dyan ng mga kineme-kineme. Tulad ng mga may yabag ng paa. Kasi andito po kami sa ilalim. Ayan. May magsisigawan, may sisigaw na pa-load po. Pagbilan yellow, mga ganon. Ayan, dami natin chika. Apply na natin itong foundation. Mag-highlight lang ako ng face ko. Gagamitin ko itong Wet n Wild Duo Contour. Ganyan yung itsura niya, guys. Ayan. Tapos ito, may pang-contour na rin siya. Ganyan. Yung gagawin kong pag-apply lahat, pataas. Kasi yung look na ina-achieve natin, yung parang banat na banat yung face. Ito yan, maglalagay lang ako dito. Hindi yung normal tas dito. Kung saan yung gusto ko mag-lift sa face ko. Blend mo lang siya ng dahan-dahan. Yan, na-blend ko na siya. Kuha lang ako nito, yung favorite ko.
Sassy Lady na loose powder. Set natin yung mga pinaglalagay natin na highlight sa face natin para hindi agad siya maghulas at mag-crease. Pataas lang din. Tapos ito na yung guide mo sa sa Train to Busan. Charot. Guide mo sa eyeshadow mo. Blend ko na. Gagawin ko lang yung kilay ko. Yung gagawin ko sa kilay ko is diba yung looks nila, yung parang yung kilay nila nakaangat na ganun. Bushy brows lang yung peg nila. Ito, yung gagamitin Pro Gel from Nichido. Yan. Clear lang siya, guys. Nakakapag-angat siya ng eyebrows mo. Yung peg niya is bushy brows. Ganun. So, ayan. Ganyan siya pag naset. Tapos, babalikan ko yan mamaya. Gagawin ko muna yung eyeshadow natin. Check, mic check! Pakinggan mo. Low! Okay na, pakinggan mo. So, ayan guys, mag-eyeshadow na ako. Gagamitin ko itong BYS. Yan. Yung unang gagawin ko is neutral lang na eyeshadow. Ito, yung ano ba? Yan, yung parang skin tone lang ng eyelid mo. Gawin ko lang siyang pang transition. Yan. So, ayan, zinom ko na. Kitang-kita nyo na ang aking pag-okay. Yan, mag-eyeshadow na ako para makita nyo. Sa taas lang. Tapos laging ang gagawin nyo, dito lang kayo lagi sa dulo. Sa outer lid lang. Yan. Sa taas lang. Para maging okay ang kalabasan nito. So, ayan, mapapansin nyo nakapaganon yung eyeshadow natin. Kasi dapat paganon talaga para yung illusion ng eyes natin, naka-lift. Ayan. So, yung next na gagawin ko is yung darker naman nito. Darker shade ng brown. This one. This one. Apply nyo lang din siya dito sa dulo. Ayan. Basta laging sa dulo lang. So, ayan. Maglalagay na ako dito. Tapos guys, yung gagamitin ko sa eyes ko na pang tungkil or pang liquid eye, itong AD Advance. Kabibili ko lang siya sa Watsons. At na-miss ko ang Watsons. Parang feeling ko malaya ulit ako. Eto, magkano ba nabili ko do? Ayan, 185 siya. Ayan, 185. May kasama, bali tatlo na siya. May free siya na brown eyeliner and black eyeliner. Ayan. May free siyang ganyan. Tapos may free siyang liquid eyeliner na black. Siyempre, yung gagamitin natin is yung brown. Lagay lang natin siya. Sundan lang natin yung dito, yung nilagay nating eyeshadow. Yung gagawin ko lang dito, gagawin ko lang siyang pattern kasi hindi ko ganun kagusto yung pigment niya sa eyes. Medyo malabo siya. Bali ba patungan ko na lang to ng brow liner. Tapos ang gagawin nyo, hanggang dito lang yan. Hag-iisasagad dito. Hanggang center ng eyeballs nyo lang. Ayan dito. Kasi yung gagawin ko, papatungan ko siya nitong sa eyebrow to eh. Dark brown from LA. Ayan. Papatungan ko lang siya dito para mas sharp yung kulay niya. Mas okay yung kulay niya. Lalagyan ko lang siya nung transition dito sa wing ko, sa taas. Kukuhain ko itong yung parang maroon. Ayan, yung parang maroon. I-apply ko siya dito sa wing ko. Then, etong black, ipapatong ko na rin siya dito sa wing eyeliner ko. Itong maroon. Yung black naman, i-apply ko rin siya dito.
curler ka na, mag-curler ka na dye. Etong curler na to from Nichido. Then, mascara. Yung gagamitin ko ngayong mascara ay ito ulit. Yung pang volumizer. Tatapusin ko muna yung kilay ko, bronzer, tas ayan. Mamaya maglalashes ako. Babalik muna ako dito sa kilay ko. Din ko sa eyebrow ko, etong K palette number 2. Ipipil ko lang yung mga walang buhok. Kasi gusto ko maging natural lang yung kilay ko. Sa brow gel ulit. Ayusin ko lang. Blend ko lang yung powder na nilagay natin dito kanina. Pataas lang lagi yung pag-blend. Kasi nakakabata ang pataas. Kasi para maayos siya tignan. Tapos gagamit lang ako nito nung Maybelline yan. Yung shade ko dito is Sand Beige. Apply ko lang siya sa area na gusto ko ma-highlight ulit. Turn ako. Gagamitin ko itong Sassy Lady yan. So, ayan, nakapag-contour na ako ng aking ilong. Nakapag-contour na tayo ng ating nose. Mag-highlights naman ako. Highlights, yan. Ang gagamitin ko itong EB Glow Out Highlighter. Yung shade na to is Strobe. Ngayon lang ako gagamit na to. Daming nagagandahan daw kasi dito. So, try natin kung maganda nga talaga siya. Ang ganda niya. Huwag tayong ma-excite. Love it. Ang ganda niya, guys. After nyan, magbablush lang ako. Gagamitin ko itong e.l.f. Yan. Dito tayo sa medyo orangey. Yan. Dito ko lang din siya ilalagay. Huwag tayo pa drunk blush ngayon. So, ayan guys, babalik na ako ulit sa eyes ko. Ito yung gagamitin kong lashes, yung sa unahan. Na-order ko siya sa Shopee. So ayan yun siya. Tapos, ito yung glue. Nabili ko siya sa Nichido. Ito rin yung ginagamit ko sa mga client ko. Kasi, sobrang nagaganda na ako sa kanya. Tapos, ang tagal mawala. Kahit umiyak na yung mga brides ko. Mahirap nga lang siya i-open kasi kailangan talaga maingat ka, didikit siya sa kamay mo. Ayan, ganyan yung itsura niya. Maglalagay lang ako dito ng parang tungkil dito sa pasadyaan. Gamitin ko lang ang aking lang ako ng gantong something. Then, yung kaninang ginamit ko na glow gel. Magli-lipstick na ako. Ito yung gagamitin ko. Yan. Jeffree Star. I-mix ko lang yung shade na ito. At saka ito. Para magmukhang brown lang. Ayan, mix lang natin siya. Ayan guys, kumuha lang ako na itong mixing plate. Tapos
eto, ang gagawin ko, gagantihin ko lang siya. Yan, kontingan. Ng brush for the lips. Ito yung gagamitin ko for the lips. Ganyan yung itsura ng kilalabasan ng pinaghalo ko. By the way, yung ginamit ko nga palang shade dito, yung Celebrity Skin at saka Leo. Ayan, pinag-mix ko lang siya. Tapos ganyan yung itsura niya. Tapos magpa-final look lang ako, then babalik ko. Kanina pa ako nanggigigil dito sa balot na to. So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan nyo tong makeup video na to, please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. See you on my next video. Sarap. Yeah. Balot.